Gagawa tayo ng Kawali Pizza! Para sa written recipe, please check description box. Para sa crust, i-combine natin ang all-purpose flour, sugar, salt, yeast, and basil. Ang paglalagay ng basil ay optional lang. Nakakadagdag din ng flavor ang basil sa ating dough. Haluin natin na mabuti. Ihalo na natin ang vegetable oil and lukewarm water. Haluin natin na mabuti until maging dough ito. And then, i-knead natin ang dough for 6 to 8 minutes or until maging smooth and elastic ito. Pwede kang mag-knead sa malinis na table or sa malaking chopping board. But yes, pwedeng sa bowl na mag-knead. Pagkatapos nating mag-knead, ilagay natin ang dough sa lightly greased na bowl. Same bowl lang ang gamit ko, naglagay lang ako ng konting oil. Pahiran mo din ng konting oil ang dough para hindi ito dry. Ilagay natin ito sa warm na area ng bahay. Takpan natin ng malinis na cloth and let it rise for 1 hour. Para naman sa pizza sauce, mag-isa tayo ng garlic and onion. So, ang gamit ko para sa sauce ay spaghetti meat sauce. Yes po, itong sauce na gamit ko ay meron siyang meat. Siyempre, kung meron kayong ibang recipe sa paggawa ng pizza sauce ay pwede ninyong gawin. Maglalagay ako ng oregano and basil. Yes, ito po ay optional. Malapit na kasi ma-expire ang aking mga herbs kaya ginagamit ko na. Pero kung meron kayong ibang gusto na timpla sa pizza sauce ninyo ay pwede nyong gawin. So isi-simmer ko lang ito ng 5 minutes. At kapag luto na ito, iset aside lang natin at i-prepare na natin ang dough. After 1 hour, eto na ang ating dough. Hahatiin ko ang dough natin dahil gagawa tayo ng 2 pizza. I-flatten natin ang dough at i-spread natin ito into a wide circle. I-prick natin ang dough gamit ang fork. Bago tayo magluto, mag-lightly grease tayo ng kawali. Ilagay na natin ang dough sa ating kawali. Cover and cook for 2 to 3 minutes over low heat. After 5 minutes, baliktarin natin. At kung napapansin nyo, pag baliktad natin, hindi pa ito brown. Sinadya ko yan dahil ayaw ko ma-overcook ang bottom kasi magiging matigas siya. Dahil mamaya, lulutuin natin ang side na ito ulit pagkalagay ng ating sauce. Lutuin naman natin ang side na ito for 5 to 7 minutes. After 5 or 7 minutes, eto na ang itsura ng kabilang side ng ating bread. At pwede na maglagay ng pizza sauce and toppings. Mag-spread tayo ng thin layer ng ating pizza sauce. Maglagay tayo ng toppings. Ang gamit kong meat ay canned na luncheon meat dahil wala akong ham, wala akong bacon. Again, kung anong meron sa inyo, pwede yung gamitin like hotdog or beef loaf or tuna. At dahil may stock tayo ng pineapple and mushroom, naglagay na ako. Sa cheese naman, kahit ano pwede, pero kung gusto nyo na mag-melt, pwedeng gumamit ng quick melt na cheese. Pero kung meron stock ng mozzarella, ay pwedeng-pwede. Takpan at lutuin natin for 2 minutes or until mag-melt ang cheese. So ayan, eto na ang ating pizza kawali. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. So ito yung, ayan siya. So hindi siya thin crust, hindi din siya yung makapal. Nasa, ano yun? Nasa gitna. Pizza. And, syempre, gumawa rin ako ng manipis. Saka,
So, ayan. Ito yung manipis. Mas may crunch. Kung gusto nyo na manipis, okay naman. Sa ilalim ganito siya. Ayaw ko na sobrang brown yung ilalim or yung crust niya. Kasi, matigas. Eto, tama lang. Hindi masakit sa ipin. May makapal din. Gumawa ako ng makapal talaga. So, eto yung ating makapal na version. Ayan, Luto naman din siya, di ba? Kaya okay lang. Ayan. Kaya okay lang makapal kung gusto nyo makapal. Yum, yum, yum. Ito yung bottom. Ayan. Okay naman. Basta wag masyadong brown. Kasi matigas. Kaya tama lang. So, kung wala kayong oven, kung may kawali naman kayo, okay lang. Ayan. Diba? May pizza ka na. So, kahit anong gustong toppings, pwede mong ilagay. Kung anong nandyan sa pantry or sa ref ninyo. Basta may spaghetti sauce ka lang, okay na yan. Kung wala kayong spaghetti sauce, kung tomato sauce lang, pwede magawa ng paraan. Yung mga sinauna, di ba, na hindi pa uso yung mga spaghetti sauce, gawa ka ng version mo. 2 pizza yung nagawa natin sa recipe na binigay ko. Gumawa lang ako ng sobra para makita nyo yung ito. Gumawa ako ng makapal. Kaya, pwede isang pizza lang kung gusto nyo hatiin nyo yung ibinigay kong mga measurements. Para isang pizza lang kung gusto nyo. Kung gusto nyo naman na 4, doblehin nyo lang yung ibinigay kong measurements. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 80 pesos and 50 cents. Ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang avocado ice cream ni Miss Janessa. At meron siyang frozen mango cheesecake. Eto naman ang mga cakes ni Miss Mary Grace. Eto naman ang crème de leche ni Miss Eds.
At meron din siyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Gustong-gusto ko talaga mga creation ninyo. Meron kayong kanya-kanyang magic touch sa lahat ng mga ginagawa ninyo. I know mahirap ang buhay ngayon, siguro walang orders or kung meron man, hindi ganun kalakas. As of now, wala tayong masyadong magagawa sa sitwasyon na ito, lalo na sa ibang city na sarado talaga, hindi makalabas-pasok ang mga tao. Actually, hirap ang market namin sa supply ng gulay. Basta stay safe everyone, be healthy, at huwag tayong pasaway. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!